Napula na ba kamo sa ubang travel destination sa nasod? Why not try sa Eastern Summer? Mahimo kamong makasuroy ug makambanding moments with your friends and families sa kasapaan, makalangoy sa mga white sand beaches, maka-explore sa mga dagkong langob ug mag-island hopping. Tilawi usab ninyo ang never before tasted nga mga pagkaon. Busa, andaman na ang inyong laag para this summer season. Subay ni mga kapuso, makauban nato karong buntaga Municipal Councilor sa lungsod sa Sulat sa Eastern Samar, Ralph Vincent R.V. Evardone, Presidente sa Philippine Councilors League sa Eastern Samar. Good morning, Councilor Evardone, and welcome sa program, sir. Good morning, Nico. Salamat sa pag-imbita sa akin. It's my pleasure to be part of your morning program dito sa GMA Regional TV Live. At magandang umaga sa lahat ng ating mga kapuso na nakikinig at nanonood ngayon. Thank you for joining us, Councilor RVD. Talaga, of course, sir, hindi magpapahuli sa ganda ng mga attractions ang probinsya ng Eastern Samar. Ano pang mga programa, sir, na inilunsad nyo para ma-promote at mas makilala pa ang tourism industry sa lalawigan? So yung ginagawa namin ngayon, tuloy-tuloy siyempre yung pag-promote namin ng Eastern Samar through social media para initially makilala yung lugar namin. Kasama na rito yung pag-promote sa aming local flight schedule para directly may access na ang mga turista dito sa Eastern Samar. No, meron rin tayong mga hina-host na surfing competition, mga national surfing competition ng mga hina-host natin dito sa Eastern Samar. Wherein nag-i-invite tayo ng mga surfers all over the Philippines. Kasama na dito yung national team natin para maki-join sa ating mga activities dito sa probinsya ng Eastern Samar. And speaking of tourism, Sir RV, anong mga ipinagmamalaking mga tourist spots, mga attractions nyo dyan sa Eastern Samar? First thing that comes to my mind, of course, is our surfing spots. No, as I said, pinakakilala dito sa amin ang Kalikuan Island. Isang habang stretch to ng beach located in Giwan. Kasama na rin dito ang Baybay Boulevard sa Borongan. Dito namin hini-host yung mga national surfing competition namin. Tapos, of course, ang historical places dito sa Eastern Samar. Homonhon Island. Ito yung unang lugar kung saan nagland si Ferdinand Magellan, di ba? Ang Balanghiga Bells, which is famous dahil ito yung one of the successful places na nakalaban natin yung Amerika pero naggogi tayong mga Pilipino. Right. Magkanong pondong inilaan natin, sir, for the tourism industry sa Eastern Samar? Wala akong exact number, no, pero malaki yung inilaan natin throughout the years. Syempre, nagpasok tayo ng pera sa sector of tourism para maging accessible yung province. Yan na yung ating flight. Syempre, naglagay tayo ng airport. Tapos, syempre, yung kalsada dito, accessibility, lalo na din sa mga hard to reach tourist destinations natin. Paano po makakatulong, Sir RV, ang pag-unlad ng turismo dyan sa probinsya nyo at pag-improve din ng kabuhayan ng ating mga constituents? Itong pagpasok ng tourism, malaking tulong to sa amin because you can see it in this point of view, no? Ang pagpasok ng tourism sa isang lugar, it will help promote the local economy. So ang pag-promote natin sa local economy, syempre mag-uplift sa buhay ng mga Eastern Samarnons because by entering tourists, we create this new industry kung saan tayo makakapag-create ng jobs through, of course, may mga magtatayo ng resort dyan, may magtatayo ng mga restaurant. Siyempre, magkakaroon ng trabaho yung mga locals dito. Other than that, yung mga nagtatrabaho na farmers natin, siyempre, meron na tayong pagsusuplayan sa mga tinatayo nating restaurants at saka resorts. So, in terms of uplifting the lives, malaking tulong ang pag-unlad ng turismo dito sa Eastern Samar. Because it has been years na medyo unrecognized kami. Kasi ngayon na medyo pumapasok na yung mga turista, malaking tulong siya kasi nakikita namin na pati yung mga locals, meron na talagang extra na pangkabuhayan dito. Oh, that's good to know.
just to close this conversation, Councilor RV, message niyo lang po sa mga taga Central Eastern Visayas, mga nanonood sa atin right now. Unang-una, syempre, salamat. Salamat sa pagkinig niyo sa aming interview ni Nico, no? And of course, please take time to visit our beautiful province of Eastern Samar and experience what we have to offer. Especially for those who want thrill of activities. Meron tayong surfing, spelunking, caving, tapos meron din tayong mga religious and historical na tourist destinations dito. So, yun lang sa akin at maraming salamat. Thank you so much for joining us this morning. Salamat sa pagpapakilala, of course, sa napakandang Eastern Samar. Councilor RV Evardone. Thank you, sir.